Yo, what's up guys? For today's video, ang gagawin natin dito, lilinis tayo ng EGR ng Toyota Hilux 1GD engine. Ito. Tanggalin lang natin itong mga dapat tanggalin. Fuel filter, tanggalin natin yan. Tapos palitan natin mamaya yan. Yung element sa loob. Then, kailangan natin tanggalin lahat ng mga pwedeng tanggalin dyan. Kasi i-remove natin yung EGR saka yung intake manifold para malinisan. Tanggalin lang natin itong fuel filter hose. Yan.
Linis lang. Masyarapan ko kasi. Tari, ano? Yung ito na guys. Tanggalin na natin itong intake manifold. Ayan. Tanggalin natin yun para malinisan. Tignan natin kung gaano karumi. Ayan. Tanggalin natin guys. The moment of truth. Tanggalin natin yung intake. Ito na.
Yun o. Napakarami ng intake. Pinakita ko lang sa inyo kung paano kalasin to. Ito. Yung intake manifold na buo. Yung nyo naman, sulit yung dumi niya. Saka ito yung EGR assembly. Ayan. Akalasin din natin yan. Ayan, napakadumi. EGR. Saka yung, yan yung color ng EGR. Ayan, pakarami. Saka ito yung throttle. Ayan. Carbon na Lodi. Throttle body. Ayan, pakarami. Saka itong fuel filter, palitan natin yan. Yung element sa loob, papalitan yan. Yan. Palitan natin yan. Ito na, linis na natin. Panlinis ko lang na ginamit dyan yung sa may degreaser. Saka brake cleaner. Yan. Ang gamit namin panlinis. Yan yung EGR. Saka linis na. Saka yung tubo kanina din connected sa may papunta sa may EGR. Yan. Aereno. Then yung cooler. EGR cooler. Saka yung intake manifold yan. Nakalinis. Yan. Linis na. Saka yung intake manifold. Linis na guys. Yan lang guys. Thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe.